Yun na, nagarap na. Na, na. Salamat po tayo Mento and like and share po. Welcome back to my channel mga kamba. Magandang araw sa inyo lahat. Bakalaban tayo ngayon mga kamba. Wala muna tayong mga kwentuhan ngayon. Mapalaban muna tayo. Pero bago lahat yan mga kamba, shout out muna kay Justin Rain Bautista. Shout out sa'yo. Michael Villagracia ng Las Piñas. Sian Gaming PH. Yan, nagbabalik si Sian. Si Jerome Butison. Ayan. Si Joyce Mio, yan, nagbabalik si Joyce Mio. Gagambida PH, yan, lagi yan, shoutout sa'yo. Aldrin Salihan, Arthur Dalumambon, Daniel Habla, at si Papa Di Paminta. Yan, shoutout sa inyo lahat mga gamba. So yan mga gamba, ito yung picture, yan, sa kanan yung itim, tapos sa kaliwa yung pula. Ayan, ang ganda nito mga gamba, itong pula at saka itim na to, talagang parang pinagtagpo. Mga Tagalog to mga gamba. Ito yung mga sukat ng Tagalog natin, mga ayan, TM lang to mga ito. Ayan, yan yung itim mga gamba. Ayun, kunin ko yung pula brown na medyo namumula siya. Ayan. Right. Paglabanin na natin. Ayan, tingnan natin. Yun na. Yun na, nagarap na. Na, kung nadali yung brown. Magaling tong itim. Ayun, nalaglag na yung brown. Pero sigurado nakakagat ito. Nakakagat to kay binitawan. Wala, nang hina na yung brown. Nako. Hinang hina yung brown. Nakatisan din yung itim. Yun na. Yun na. Ayun na mga kagamba. Ayun na. Pinaikot-ikot na. Hindi na nakakawala. Ayun na. Galing. Magaling to itim na to. Ang ganda pa naman ang kulay nito. Itong brown na medyo namumula. Ayun. So yun mga kamba. Hanggang sa muli ulit na paglalaban. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Termindo. Like and share po. Bye!